Guys, nilapitan ko tong bako na to guys. Kasi sabi ng driver guys, hindi to daw malunod. Kaya tiningnan ko. Oo nga, parang barko ba? Lilitaw daw to. Sa tubig man o putikan, malalim putik dito guys eh. Kaya sumasaya muna ako dito. Masaya ako eh. Ngayon ako nakikita nitong bako to na lilitaw, hindi malulunod. Kaya ito na. Guys, kayo nang bahala mag-intindi sa bisdak kong Tagalog ha. I love you all. Mua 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 mua.